ko kung may piraso ko na. Ha? Hindi mo. Oh, marami nang tumating. Ito yung mamaya. Apat-apat pa kami, sabihin mo. Nagagalitan ka nun, Wick. Ako hindi ah.
fishbowl eh. Guys, tira. Guys, tira. Walang tumakas? Peso. Yes.
Ano yan, sardines, Rick? Ha? Ano yan, sa sardines? Lapis. Nice, pangalawa.
Ha? Wala. Wala. Jay, dami dito. Balik ka na dito. Oo, balik ka na dito. Ang puriki. Pwede pa rito. Ikaw ba puriki mo lalapis? Oh, balik ka rito. Dito. Hinabol pa. Hinabol yung kanya, hindi na nakuha. Ha? Hinabol yung kay... Diyan o, lapit eh. Hindi lang ano. Ayun o, kay Ernel! Malaki yan! Jay!
Oh, putol.
Ah, tumakan! Tunakan, tunakan. Guys, oh. Start ko na. Pang-apat. Tawa ko agad ah.
ka, Jay, oh. Ay, nakay mo. May akin ang ulo mo ba? Wala. Masabit yan. Nakakalaga, oh. Hinahabol. Kaya yan, hinahabol. Hindi na nakuha. Kahit dalawang beses, nakita ko tuloy. Hindi kakain eh. Kitang-kita, hinagalan oh. Hindi na makuha eh. Kaya nga. Dami na niya na. Kaya nga, hindi nakukuha. Sayang. Malaming sayang, hindi nakukuha. Nakakulutin. Sabado lang.
Oras na. Wala din yung wala. Kwarto pa rin. Alas 7 na yan eh. Ano? Oh, sabon oh. Oh. Pati ipon yan ah. Pati ipon. Huliin mo kasi. Ay oh. Iniikutan oh. Oh. Hindi marunong mga ito eh. Ayan na. Kay Ardel naman. Oo. Dahil ako. Sige. Makulit ka ha. O, sa'yo naman tao. Yun. Ayan. Yan. Atak! Ayaw na. Bumeli lang pala. Bumeli lang ang loob. Bumeli lang. Ayun, ilapon. Oh. Sayang yun ah. Kinain sana eh. May ipon lang eh. Ayaw mo na, Jay? Sana na. Ako na rin. Ay, nako.
Kilmer, oh. Huli ni Kilmer. Ni Asyong Salongga. Asyong Salongga. Huli ni Asyong Salongga. Huli ni Asyong Salongga, oh. Bahala dyan. Ito ako na nag-aayat mo eh. Pwede ka.
Ito guys, ang huling asyong salongga. Asyong salongga. Philippine Fish Tsunami. Kahit Sona. Yan,
Ha? Yung Carmel, ano? Yan. Well, min kala ada moya jeep padun pada. Yan. Bila moya. Ida magi dani na pinteros di alir. Le dani na moya. Ako lang alabas na ako sa Chivas. Hey. Kaya na, sige ka man ako. Mas pulo ko siya. Ah. Hello. Yeah! Ito na. Ito na. Ito guys, lahat ng uli. Oh. Madam. Ating bayan na. Diba? Mga tigir-gir. Yalla kalas. Ray maiti. Mavi akya. Ini lagi. Pero ada. Mati makina ada. Mati makina. Mati makina ada. Tada. Ito yung huli natin guys. Oh. Yan. Sa skipjack tuna. 3 lapis.
My Lazada TV. Mega mega shoutout. Lazada. Saka mali na, Per. Saka. Ha? Ito di, Kaiken. General MacArthur. Ay, Magellan, ako rin. Ha? Oh. Ha? SBU. Minister eh. Ha? Minister Hector. Ha? Minister eh. Murah itu ah. Biar kita sih, paten kalah. Siyempre. Iya. Ada yang berkara insyaallah itu na. Berarti mana? Berkara insyaallah. Bilang tertib. Nga mo luto ka niyan din. Ha? Nga luto. Ha? Ano yung mag-request ng tuna na rin nga kwak? Kaya mo sinabi niya may nagawa kang atlo. What? Ayun, tayo bakal to. Yes, pinulak dayo, in-escort them. Escort day. Tungkol dyan yung kanya po yan. Ayan guys, ang barko ni Magellan. Nandito sa Saudi.
Ayan guys, mega shoutout. Thank you for watching. Bye bye.